Hello mga boss, meron na naman tayong ayusin uh, ngayon, isang amplifier na brand, ayan, concert, na 602A. Kung titignan nyo mga boss, USB type siya, meron siyang input na USB, ayan. So, bali ang problema nitong amplifier na to mga boss, base sa nagpapaayos, may nadaw daw yung kanyang isang channel. So, left and right, sa madaling salita mga boss, meron naman siyang tunog, sounds, yun nga lang, yung isang channel niya, mahina. Sa mga ganitong amplifier, mga boss, lalo na itong mga concert na brand, madalas na nagiging problema dyan, itong kanyang mga control. Itong kanyang bass, mid, high, lalo na itong kanyang main volume. So, 101% mga boss, ang problema nitong amplifier na to, nandito sa kanyang mga potentiometer control. Ngayon mga boss, kaya ako sabi na nandyan yung problema dito sa kanyang potentiometer control. Kasi nung tinest namin to mga boss, left and right, meron siyang speaker. So bumase ako dito sa kanyang mga control habang gumagana to mga boss, pinipit ko tong kanyang bass mid treble. So yung isang speaker mga boss, pag pinipit natin tong mga control, alos sumasama naman yung bass mid treble. Pero dun sa isang speaker mga boss, pag pinipit natin itong mga control, halos hindi siya nag-iiba. Halos hindi siya nagkakaroon ng bass, mid, at treble. So dun palang malalaman natin na nandito sa control yung problema. So yun yung rason mga boss, kaya nasabi ko na nandito sa potentiometer control itong problema nitong amplifier. So kayong mga baguan dyan, kapag na-encounter nyo na ganun yung problema ng amplifier nyo, may na yung isang channel nya, So, gawin nyo lang mo, boss, para ma-identify nyo kung nasa potentiometer control ba yung problema ng amplifier nyo. So, lagyan nyo lang siya ng speaker, left and right, tapos paandarin nyo. Ngayon, mga boss, habang maandar tong amplifier, pakinggan nyo, habang pinipiit nyo tong mga control, either na itong bass, mid, or treble, pakinggan nyo, mga boss, kung sumasama ba yung dalawang speaker ng left and right. Maririnig nyo naman yan mga boss kapag hindi sumasama tong kanyang bass, treble, or mid kapag pinipit nyo tong kanyang control. So once na hindi sumasama, so 100% masasabi na natin na ang problema itong kanyang mga potentiometer control. Ngayon mga boss, dahil nandito sa potentiometer control ang problema nitong amplifier na to. So yun bala yung gagawin natin ngayon, magpapalit tayo ng mga potentiometer control. So, bubuksan na natin to ngayon mga boss. Hindi ko na pala may test pa to para lang may pagita sa inyo yung problema nitong amplifier na to. Kasi nga, natest na namin kanina nung nandito pa sa shop yung customer. So, kaya hindi ko na may papagita pa mga boss. Ngayon, gagawin na lang natin. Magpapalit na tayo kaagad ng kanyang control. So, bubuksan ko lang mga boss sa mga bago pa lang dito sa ating channel. Huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at pagipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Where are you? Ayan mga boss, kung titignan nyo, bali na buksan ko na tong amplifier. So, kung titignan nyo, halos wala naman pinagkaiba dito sa 502. Ayan, kung titignan nyo, halos tong power transistor nya, walong piraso rin. Ayan, per channel, 4 pieces. Kaso mga boss, ang ginamit na value dito sa mga power transistor ay D998 at B778. Ayan mga boss, bali yan yung ginamit niyang mga power transistor, hindi katulad sa 502, ginamit sa 502, A1941 at C5198. Ngayon mga boss, dito naman sa kanyang transformer, ipapakita ko rin yung kanyang output para sa mga concert na 602 user. Ayan, kung titignan nyo yung kanyang main output, nasa 31 volts, 031 31 volts. Tapos, dito sa kanyang tone control, ginamit 12 volts, 0, 12 volts. At meron din siyang 9 volts mga boss. So, yun bale yung kanyang output dito sa kanyang transformer. So, wala naman total yung pinagkaiba mga boss sa mga concert na 502A at 502B. So, alos same lang naman sila. Nagkaiba lang dito sa mga power transistor. Ngayon mga boss, punta naman tayo dito sa mga potentiometer. Bale, ito yung kanyang main volume. Ayan, So, ito naman sa potentiometer dito sa base. Bale, yung base, mid, ayan, treble. So, ayan yung tinatawag na potentiometer. Ngayon mga boss, tatanggalin natin yan. So, madali lang naman tanggalin yan mga boss. Una, bale, tatanggalin lang natin yan. Ayan. So, ilayin lang natin yan mga boss. Kayong mga beginner dyan. Madali lang naman tanggalin yan or palitan yung mga potentiometer. Ngayon, meron siyang nut dito. Ayan, na tornilyo. So, ang sukat niyan mga boss ay size 10. So, pwede naman kayo gumamit ng low nose. Pero kung mga boss, yan yung ginagamit ko na T-Rents. Ayan, size 10 yan mga boss. So, mas madali yan kaysa sa mga low nose. So, tanggalin lang natin yung mga nut na yan, mga boss. After natin matanggal yan, so, pwede na natin tanggalin yung board dito sa likod. So, sa mga baguan dyan, huwag kayong matakot. Madali lang naman magpalit nitong mga potentiometer control dito sa mga amplifier na nito. After natin matanggal yung mga nut, so, pwede na natin ilain yan, mga boss. Ayan. So itong board na to mga boss, nandito yung kanyang main volume. Bale, ayan siya. Naka-separate yung kanyang main volume mga boss. Ngayon, itong mga bass mid treble, so nandito naman yun sa iba ba. So ganun din naman yung gagawin natin mga boss. Tanggalin lang natin yan. So after natin matanggal yan mga boss, sunod naman tatanggalin natin yung mga nut. So gamit ulit tong t mga boss na size 10. Ayan. So, mas madali mga boss kapag ganito yung gamit nyo. Kasi kung low nose yung gagamitin nyo mga boss, medyo matatagalan kayo sa pagtanggal. Dito mga boss, medyo mabilis yung pagtanggal natin dito sa mga nut nitong kanyang volume control. Or tinatawag na potentiometer control. So lahat yan mga boss, pati yung dito sa kanyang ayan, itong volume dito sa mic at itong echo. So, tanggalin din natin yan. Ngayon mga boss, after natin matanggal yung mga nut dito sa mga potentiometer control. So, punta tayo dito mga boss. Ayan. Kung titignan nyo, meron siyang tornillo dito. Ayan. So, tatanggalin din natin yan. So, tignan pa natin mga boss, baka meron pa rin siyang ibang tonil. No? So, wala na mga boss, yun lang. Ngayon, pwede na natin hilain tong kanyang tong control board. So, hilain lang natin yan mga boss, matatanggal na yan. Kaso, dahan-dahan lang para walang mahila ng mga wire. Ayan. So, ganyan lang kadali mga boss. Ngayon mga boss, sunod na gagawin natin. So, magtatanggal na tayo ng mga potentiometer. Ayan, dahil natanggal na natin yung board dito sa kaan nitong amplifier. So, pwede na tayo magtanggal nitong potentiometer. So, tatanggalin ko lang mga boss. Ayan mga boss, bale natanggal ko na tong una. Bale, ito yung kanyang base na potentiometer. Ngayon, mga boss, nun natatanggalin naman natin itong mid at treble. So, tanggalin ko lang, mga boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bali natanggal ko na yung mga control dito sa base may that treble. Bali, ayan sila mga boss. So, ito lang yung pinalitan natin mga boss kasi yan lang naman yung madalas ginagamit dito sa amplifier na to. Ngayon mga boss, sunod naman itong kanyang main volume. So, itong kanyang main volume mga boss, papalitan ko na rin to kasi nga nung tines namin to, nung pagawa ko dito sa kanyang volume, alas gumaralgal yung kanyang tunog kaya papalitan na rin natin yan so tanggalin ko lang mo boss Ayan mga boss, bale natanggal ko na rin tong kanyang main volume. Ayan. So maghanap na muna ako ng pamalit natin dito mga boss. Ayan. Bale apat na piraso. So maghanap muna ako mga boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale meron na akong nanap na mga potentiometer. Ayan, kung titignan nyo, halos same value lang sila, 50k. Ayan. So, tatlong 50k na tig dual, ayan, na anim na terminal. Tapos, itong main volume, kung titignan nyo, halos ganun din, 50k din. So, itong tinanggal natin dito sa board, halos 50k din yung kanyang value. Mas better mga boss kung same value yung ipapalit natin. Kung ano yung tinanggal natin na value, dapat ganon din yung ilalagay natin. Ngayon mga boss, ilalagay ko lang to. Sa so, itong mga boss, tatabi na muna natin. So, ang paglagay naman dito sa mga potentiometer, madali lang naman mga boss. So, yung unang ilalagay natin na potentiometer mga boss, itong main volume. Ayan, itong tig-apat na terminal. Kung titignan nyo mo, boss, bale ito yung kanyang board dito sa kanyang main volume. So, tanggalin lang natin yung, ayan, yung barado. So, dapat mo, boss, butas yan para pag ilalagay natin yung potentiometer. So, hindi tayo mahihirapan sa paglagay. Para madali na lang, ayan. Ngayon mo, boss, pwede na natin ilagay yung potentiometer, ayan. So, ilalagay lang natin. So, paglagay dyan mga boss, napakadali lang. stay so, pasok lang natin dito sa butas. Ayan, itong terminal nitong potentiometer. Ayan mga boss. So, ganun lang kadali sa paglagay. Ayan. So, after natin may ilagay itong potentiometer na volume, so, pwede na natin isolder yan mga boss. So, isosolder lang natin. Kung titignan nyo mga boss, ayan, tapos na natin may solder yung main volume. Ngayon, punta naman tayo dito sa isang board. So, ilalagay naman natin ngayon yung potentiometer dito sa base, mid, at treble. So, ilagay na rin natin mga boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, tapos ko nang mosolder at may lagay itong mga potentiometer dito sa base, mid, at treble. Ngayon, so ang gagawin natin, ibabalik na natin itong board para yun na nga, matesting na natin. So, ibalik ko lang mga boss. So, ipo-forward ko na yung video mga boss dito sa pagbalik, dito sa kanyang tong control board, dito sa chassis nitong amplifier para hindi na umaba itong ating video. Panigurado mo, boss, alam nyo naman din yung balik to. Madali lang naman, nakita nyo kung paano natin tinanggal. So, ipo-forward ko na to, mo, boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, naibalik ko na lahat mga knob dito sa harapan nitong amplifier. Ngayon, punta naman tayo dito. So, ibabalik na rin natin tong mga socket wire na tinanggal natin. So, dito mga boss, malayo naman kayong malito kasi meron naman mga socket. So, ilalagay ko lang mga boss Ayan mga boss, so tapos ko nang may balik yung mga socket wire. So tapos na lahat mga boss, bale lilinisin ko na lang to tapos sasara na natin para matesting na natin. Linisin ko lang mga boss. mga boss kung titignan nyo tapos ko nang may sara tong amplifier ngayon itetest na natin to kung titignan nyo ayan meron na siyang speaker nakalagay yung speaker natin mga boss dito sa dulo dulo ayan left yung isang wet dito naman sa isa dito sa right tapos meron na rin siyang signal ayan na jack so magpa-play na lang tayo mga boss so pakinggan yung mabuti kung balanced ba yung kanyang tunog or sounds So, bali, naka-power on na itong amplifier mo, boss. So, bali, ito pala yung gagamitin natin na speaker. Ayan, dito sa component. So, bali, yung component na yan, mga boss, ginawa na rin natin yan. Okay na yan. So, kinonvert ko na lang siya ng Bluetooth. Ayan, board. Kasi meron ng problema tong system nitong component mga boss. Kaya nilagyan ko lang, lang ng bluetooth. Ayan, kung titignan nyo itong speaker nya. Alos lusaw na. So, yung mayari dito mga boss, pinapaayos din tong kanyang speaker. So, pag meron tayong time, gagawa natin ng video yan, papalitan natin yung mga box nitong kanyang speaker. So, abangan nyo lang mga boss, gagawa natin ng video yan kung paano natin palitan yung mga speaker box na yan. Ngayon mga boss, balik tayo dito sa amplifier. Ayan, so naka-on na itong amplifier. So, play na lang tayo dito sa cellphone. Thank <laughs> you. I always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, stay strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to speed be the fast, die with no regrets. Live with everything.

tsaka B at nung sinet natin dito sa A plus B so napasinyo nyo naman mga boss halos same na yung kanyang tunog so bale naging problema lang dito mga boss yung kanyang potentiometer control so tandaan nyo tong video na to, mga baguan kapag na encounter nyo na ganyan yung problema ng inyong mga amplifier so ganun lang yung gawin nyo mga boss katulad dito sa ginawa natin So bago ko tapusin tong video na to mga boss, gusto ko lang i-share sa inyong mga baguan. So, itong mga potentiometer control na yan, kapag nagloko yan sa mga amplifier, so maraming posibleng maging mangyari mga boss or maging problema dito sa mga amplifier. Isa na dito mga boss, katulad dito sa ginawa natin, may yung isang channel niya. So, naging problema dito sa mga potentiometer control. Iba naman mga boss, misan, alibang may problema itong mga potentiometer control, misan, basag yung tunog or garalgal yung tunog. Bukod pa doon mo, boss, minsan naman halos yung isang channel, either na left or yung right, wala yung tunog. So, posible, nandito rin sa mga potentiometer yan. So, bago kayo mag-troubleshoot dito sa mga amplifier, dito sa anyang main amplifier or subboard, so, unayin nyo munang i-check itong mga potentiometer control. Bago kayo mag-troubleshoot dito sa anyang mainboard unahin nyo muna itong mga potentiometer control. So, tandaan nyo yan kayong mga baguan. So, hanggang dito na lang itong ating video mga boss. Sa mga bago pa lang dito sa ating channel, wag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at pagkipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video ng upload natin, manotify kayo. Maraming salamat mga boss.